Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yung panahon ngayon ay parang yung jowa mo. Yung jowa mo na hindi maintindihan kung iinit ba o lalamig. Ang init ng ulo. Wala naman kayo pinag-aawayan pero ba't ganon? Yan ang mahirap kapag ka long weekend eh. Alam mo yung ang dami mo nang gustong iplano. Meron ka nang nakasulat sa notepad, sa cellphone mo. Nakapag-book ka na. Nakaisip ka na kung saan kayo pupunta magjowa. Pero, mamaya-maya nag-away kayo. Maya-maya hindi na kayo nag-uusap. Yun lang yung masakit. Ay di gumala ka mag-isa mo. Ay nako, marami naman kasi pwedeng gawin ngayong long weekend. Given bukas, Biyernes hanggang Lunes, wala kang pasok. Imagine mo yun, 4 na araw. Wow! 4 na araw, anong gagawin mo? Huwag ka lang naman tumunganga dyan. Marami kang pwedeng gawin. Una, pwede kang magbawi ng tulog. Kung feeling mo medyo napagod ka na sa kaka-work mo ng 6-7 times a week, chance mo na. Chance mo na para makapagbawi-bawi ng tulog. Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi mo naman kailangan ng pera para maging maganda at fresh. Ang kailangan mo lang ay 7 to 8 hours of sleep. Maliban dyan, pwede ka rin naman makipag-bonding sa kaibigan mo. Makipag-bonding ka sa kaibigan mo na patagal mo ng kaaway, pero ngayon, malay mo, this is your chance para reconcile. Wow, reconcile! Mag-usap kayo, magyayaan kayo mag-sleepover. Tapos, pag nag-sleepover kayo, doon kayo mag-open forum. Pag nag-open forum kayo, di mamaya nagkasamaan na naman ng loob. Nag-open na, ay kasi ito, ganito ka, di nag-away kayo ulit. Yun lang. Well, pwede ka rin namang, matagal ko nang sinasabi sa inyo to. Ewan na lang talaga kung hanggang ngayon, hindi ka pa rin makikinig. Ang kulit mo! Mag-exercise ka na. Time mo na para ma-spend yung weekend na tumakbo. O kung ayaw mo tumakbo, kahit maglakad, pwede na yan. Gumising ka na maaga, mga 5 o'clock ng umaga o kaya 6 o'clock. Pwede na yan. Tapos kumuha ka mga 30 minutes lang o kaya 1 oras. Walang biro. Kapag tapos mo tumakbo, kahit feeling mo na medyo pawis ka o medyo pagod ka, pero ay nako, text mo ko kagad, tawagan mo ko pag sinabi ko sa'yo na pagkatapos mong tumakbo, iba yung nabibigay na, sarap sa feeling. Ganon. Siyempre, nag-release yan ng happy hormones. Ito yung tinatawag nating endorphins. O, diba? Kapag may endorphins kasi yung katawan mo, mas makakapag-function ka na buong araw. Mas maibibigay mo yung time mo with your family na given ngayon na matagal kang nakatambay sa bahay. Diba? Ang dami pwedeng gawin. Pwede ka rin magtanim ng galit. Hindi, magtanim ka ng sili, o kaya magtanim ka ng mga dahon-dahon. Kung lalo na kung may green thumb ka, go, laban yan. O pwede ka rin magbasa ng libro. Kung feeling mo, ito na yung mga oras na medyo mapurol na yung jutak mo, ay nako, basa na ng libro ang kailangan dyan. Basa ha, hindi basa ha. Marami pwedeng gawin ngayong long weekend at pag-uusapan natin mamaya yan sa ating Facebook Live. Yes, 5:30 with DJ Maratoni. Kaya naman, abangan ko po kayo dun ha. Habang naghihintay, makinig ka muna ng feel-good music. Ngayong hapon, hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!